Gigil na naman talaga ako mga kakwela. Umagang umaga, ito yung mababasa at mapapanood ko. Dati rin kasi akong construction worker, no? Kaya medyo masakit sa akin itong mga napanood ko no, mula dito sa hindi naman din kagandahan na babae. Nag-post po itong babae na to sa kanyang TikTok account na kung construction worker lang din naman, ay pas na. Ay nako, gigil ako. Gigil ako, promise. So, una, no, ang isang pagiging construction worker ay napakarangal ho na trabaho niyan. Although madumi lang, pero magandang trabaho yan. Hindi yan nila lang kasi napakarangal na trabaho niyan. Hindi lang ako, dating construction worker din ako, kaya medyo nasasaktan din ako dyan sa nagtitrending na video na yan, na isang babae naman to na hindi naman din kagandahan, no? Masama man lait ng kapwa mo, pero kung ganitong mga mindset ng mga kabataan o kababaihan, eh, kalait-lait naman talaga. Gusto atang maging boyfriend nito, yung talagang mga high class eh, no? Ayaw mo sa construction worker? Bakit? Gusto ka ba nila? Ayaw mo sa construction worker? Bakit? Maganda ka ba? Ayaw mo sa construction worker ba? Dahil madumi? Bakit? Malinis ka ba? Sa ginawa mo yan, tingin ko sa'yo, ang dumi ng utak mo eh. Madumi ka pa sa paanong mga construction worker eh. Ito yung mga mindset ngayon ng mga kabataan na wala na sa ayos. Hindi ko alam kung anong meron na ngayong panahon na to, pero kadalasan sa mga mindset ng kabataan. Pero hindi ko naman nilalahat ha. Disclaimer tayo, hindi ko nilalahat. Yung iba lang dyan. Hindi na naman, baka may masaktan na naman ha. Okay, sige. Kung ayaw mo magjowa o mag-boyfriend ng isang construction worker, sige, go ka dyan. Porket construction worker lang yung tao, hindi na bagay sa'yo? Hindi na ba yun ideal guy? Porket madumi ang trabaho nun, laging marumi ang katawan, eh marumi na rin ang pagkatao nun. Hanap ka ng ideal guy. Bakit? Ideal girl ka ba? Ayun yung sa mga construction worker kasi madumi. Ayun yung sa mga construction worker kasi amoy pawis. Hindi niyo ba tinanong yung construction worker kung gusto ba kayo? Ayaw sa construction worker kasi mababa ang sahod. Uy, sa US at sa ibang bansa malalaki sahod ng construction worker, huwag niyo malitin. Kung nga ako ibang mga kaibigan, mga tropa, mayayaman na ngayon, construction worker ang trabaho. Kaya ako naman to nagawa itong video na to mga kakwela. Eh, syempre, bilang dating construction worker at may mga pinsan din na construction worker, may mga kapatid, may tiyuhin, may kamag-anak ako kung mga construction worker, masakit sa akin tong mga napanood kong ganito na to. Ang dami-dami pwedeng gawing content eh. Gagawin mong content, manlalait ka. Bakit ganun lang yung trabaho ng lalaki? Ayaw mo na? Ang gusto mo, yung mga magaganda nga yung trabaho, pero demonyo naman ang ugali. Yung mga mindset ng kabataan ngayon, hindi na talaga, wala na talaga sa ayos. Yung kakilala ko, ayoko na magbanggit, baka makasugan tayo, patay tayo dyan. Ako, nakaka-high blood tong mga ganito. Gigising ka sa umaga, ito yung mapapanood mo. Sorry. Natawa ako. Bigla kasi may pumasok sa isip ko. Ibug ako tuloy. Yari ako nang ikuyabi nito mamaya. Basa dito. Alam ko na kung bakit ayaw nyo sa construction worker. Kasi mababa sahod, ganon. Gusto nyo yung mga mayayaman na lalaki, yung mga magaganda yung trabaho. Kahit yung construction boy, hindi ba magandang trabaho yun? Tandaan mo, kahit na basurero ang isang lalaki, kung mabuti naman ang kalooban yan at hangarin sa'yo, ba, swerte ka. Kasi kadalasan ngayon talagang sex na lang ang habol ng iba. Real yan. Buti na lang ako, gwapo. Tsaka hindi lang yan ang habol ko. Marunong akong magmahal. Construction worker kasi walang pera. Bakit ikaw may pera ka ba? Mamaya mas magaganda pinggan at kutsara ng construction worker na nilalait mo na yan. Mamaya dahon ng saging lang yung pinggan mo ha. Maganda naman kumain sa dahon ng saging. Masarap nga dun.
Pwede. Alam nyo mga kuwela, nanggigigil ako talaga sa mga ganitong mindset ng tao. Porket construction worker lang yung trabaho ng lalaki, pandidirian mo na. Makakapunta sa iba't ibang lugar katulad ng mga Boracay, Palawan, Baguio, yung mga gusto ng mga kababaihan ngayon eh. Hindi ko nila lahat ha, baka na naman may mag-react na naman dyan, sabihin nila, hindi naman lahat. Hindi nga lahat. Sa construction worker kasi gusto mo yung talagang mga big time na mga kalalakihan ng manligaw sa'yo. Baka mamaya ultimong paghugas ng pinggan, di ka marunong. Baka mamaya ultimong pagsaing, hilaw pa. Ay, nako, nene. Ang dami-dami pwedeng gawing content. Pakit ka pa, hindi naman ako nakuitan sa'yo. Nung pinanood ko yung mga video mo, hindi rin ako nagandahan sa'yo ha. Tsura ka lang, gang maarte. Huwag ganun. Okay, so kakalahit mo sa construction worker eh. Simentohan ka ng mga yan. Revolto dun sa sa main sa kung saan man dyan at lagyan ka ng karatula, babaeng ayaw sa construction worker. Malagay na natin ayaw mo nga talaga sa construction worker at gusto mo sa mga big timer na mga kalalakihan, yun ang gusto mo manligaw sa'yo. Ang tanong, may mahihita ba sila sa'yo? Baka mamaya batugan ka lang din sa inyo. Halika rito, makinig ka. May tatanong ako sa'yo. Halimbawa dumating yung point na magka-jowa ka nga ng mayaman at nagkaanak kayo. Sasabihin mo sa anak mo, "Nak, yung nanay mo, nakilala ko niyan at mahal na mahal ako niyan nung panahon na mapera pa ako. Pero ngayon, tingnan mo, lagi nang galit sa akin kasi construction worker na lang ako." Maano ba? Masaya ba yung ganon? May kasabihan nga ang mga construction worker, di bali na ang kamay ay marungis kaysa naman pilit na nagmamalinis. Yan, ikaw yan. Pilit kang nagmamalinis at nilalait mo yung mga katulad nilang construction worker. Bakit? Malinis ka ba? Bakit? Porket maganda ka, malinis ka na. Construction worker sila, marumi na yung pagkatao nila. Ganun minsan kasi isipin natin yung mga bagay na katulad niyan. Porket construction worker, ayawan mo na. Hindi ka na magjojowa na construction worker. Wala naman kaming pakialam kung ayaw mo talaga magjowa ng isang construction worker. Hindi ka naman namin pinipilit dyan, no? Gusto mo yan eh. Pinapaalala ko lang sa'yo, ang pagiging construction worker ay napakarangal na trabaho niyan. Mas gugustuhin ko pa na maging asawa ng magiging anak ko ang mga construction worker kung talagang mabait naman. Magiging asawa nga ng mga anak kong hindi construction worker, mga big timer, mga businessman o ano pang trabaho na maganda na yan. Demonyo naman ugali, di bali na lang. Ikaw na kung nanonood ka man ate, na hindi ko alam kung anong pangalan mo, napanood lang kita sa social media kanina umaga, kaya na bad trip yung sirano yung araw ko sa'yo. So kahit pa paano, tumatawa pa naman ako eh. Huwag ganun te. Pangit na mindset yung nasa sa'yo. Halimbawa makakita ka ng isang basurero, so madumi yun. Mas madumi yung trabaho nun kaysa sa construction worker. So pangdidirian mo rin. So yung ano na yun, yung basurero na yun, nakapagtapos ng police, nurse, engineer ng mga anak nung dahil sa pangbabasura o pagko-construction worker. Hindi ba nakaka-proud yun? Nakaka-jowa ka nga ng mayaman, bubuntisin ka lang din. Sorry baka mamaya ma-open kayo pero real talk yan. Madumi ang trabaho ng isang tao, laitin nyo na lang. Meron isang YouTuber, asawa o jowa ng isang sikat na YouTuber na nanglait din sa mga construction worker. Hindi ko pinansin yun dahil panahon na yun, focus ako sa pagcha-charity. Oo, charity vlogger ako, charity content ako. Pero dahil kung matagal ka na dito kay Jay Guevara, malalaman mo na ganito rin dati ang aking content. Minsan kasi kailangan natin itama yung mga mali. Huwag natin tolerate yung mga pagkakamali. Kadalasan kasi ngayon, kahit mali, sige pa rin. Pag medyo mapera o sikat ka, kapag kahit may mali ka, okay lang. Pero kung mahirap ka at hindi ka naman kilala, kung nasa tama ka, mali ka pa rin. Masakit. Ayun yung pinakamasakit na nangyayari na isang malaking real talk ngayon dito sa Pinas. Hindi sa Pinas, may sa ibang bansa din. Pero dahil nandito ako sa Pinas, sa Pinas tinuro ko. Kuya, ang daming mga
mga butihing ama na ang trabaho ay construction worker, na napagtapos nila ang kanilang mga anak at ang gaganda na rin ng buhay ng mga anak nila nang dahil lang dyan sa construction, sa pagko-construction worker. Nga dyan dito sa amin, meron dito na nakapagtapos ng nurse, police, engineer ang kanyang mga anak nang dahil sa pagko-construction. At minamaliit yung pagko-construction dahil kung wala yan, wala din ngayon, wala kayong bahay ngayon. Lalanin nyo yung hindi mabubuhay ang bahay nyo kung walang mga construction worker. May pawis man yung mga yan, pero marangal ang trabaho. Ikaw, may trabaho ka ba? O may palamunin ka lang sa inyo, ha? Yan. Hindi ko na alam ko talaga kung bakit may mga ganitong utak ang ibang mga kabataan. Hindi ko nilalahat, ha? Ulitin ko, ha? Baka naman, ha? Ulit-ulit na lang ako. Parang kasi ngayon, pag maporma ka, maraming mga cheche-bureche sa katawan mo. Maraming nagkikinangan ng mga kwintas, relo, ganun. At kapag ikaw ay madungis ang paa, madumi yung kuko mo, puno ng semento ang katawan mo, puno ng dumi ang katawan mo, ay marami ng taong nanguhusga sa'yo. Real talk yan. Sino yung mga taong deserve ang respeto at paghanga? Yan ang mga construction worker. Sila din ang dahilan kung bakit may mga bahay tayo ngayon. Sila din ang dahilan kung bakit may mga kalsada tayo ngayon. Sila din ang dahilan kung bakit may mga nagagandahang mga buildings tayo ngayon dito sa Pilipinas. Dahil kung wala yung mga yan, wala kang tutulugan ngayon. Wala ka naman magsapin-sapin, mag-ano ka lang ng dahon ng saging dyan. Sa kaartehan mo, alam ko, tingin ko pa lang siya sobrang arte mo kahit hindi ka naman kagandahan. Mga pumapasok ng mga kabataan dahil lang tatay nila isang construction worker. Ang dami mga professional na mga tao na kahit ang tatay nila ay construction worker. Take note, hindi lang lalaki ang construction worker ngayon, may babae na rin. Kasi itong trabaho na to, sobrang rangal nito. Kaya wag mong nilalait yan. Dahil kung may kalait-lait man, ikaw yun. Ito pa, may mga estudyante na construction worker. Nagsasabay nila yung pag-aaral at pagwa-construction worker. Ikaw, nag-aaral ka ba? Mamaya, tambay ka lang sa inyo. Ang skill mo, maglagay ng juice sa gin, tapos sisindihan, lagay sa pichel, ganun ba? Wag kang manglalait ng isang construction worker. Ako ining, masisimentohan ka ng maaga, magkakaroon ka kagad na rebulto. Proud ka pa nga dyan sa mga construction worker, na kahit bilad na bilad sa tirik na araw yung mga yan, ay hindi yan pinanghihinaan ng loob. Salip, masinisipagan pa nila para sa kanilang pamilya. Baka kapag nagka-jowa ka pa ng construction worker, napakaswerte mo. Ilang bahay ang binubuo nila. Bumubuo din sila ng isang masaya at mabuting pamilya. Parang sinasaluduhan ko na yung mga kapwa construction worker dyan. Alam ko sobrang hirap ng trabaho natin. Bilad tayo sa araw. Kung ano-ano pa naririnig natin na panghusga sa atin porket madumi tayo, pero ayun pa rin tayo, nagtsatsaga, nagsisipag kasi marangal naman yung trabaho natin at walang masama sa ginagawa natin. Siguro hayaan nyo na lang yung mga mapanghusgang tao, yung mga mabangmatang tao. Saludo ako sa inyo dahil kahit mahirap, mababa man ang sahod ng pagiging isang construction worker, ay may ilan tulad kayo sa mga nakaka-proud kayo kasi kayang-kaya nyong gumawa ng isang matibay na pamilya. Saludo sa inyo mga sir. Ikaw mga kuwela, sa lahat ng mga nakakapanood nito, anong magiging opinion mo sa sinabi nitong babae na to? Sa sinabi ni ate, comment mo lang dyan sa baba. So hanggang dito na lang itong video ko na to. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood, mga kakuwela, mga kabiyaya. So yan, medyo alam natin, medyo nainis talaga tayo dito sa taong to. Wala naman tayong magagawa, may mga ganyan talagang mindset dito sa mundo. Kaya kung ako sa inyo, hanggat maaari, huwag tayong manlalait ng kapwa, huwag tayong manghahamak. Huwag na huwag kayong mahiya kung ganyan ang trabaho nyo. Huwag na huwag nyo ikahiya dahil napakarangal yan. Madumi man tingnan, pero napakabuti at napakarangal ang trabaho nyo. Kaya maraming salamat din sa buong supporter ni Jake Ibarra at sa buong Trio Kuwela family.
At kung hindi nyo pa po na nasusuportahan ng iba sa mga Trio Kuwela at yung mga kasamahan ko or pinopromote natin ng mga channel nandiyan po sa description ng kanilang mga link. So yun po, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. And don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel, Facebook page, Jay Guevara, YouTube channel, Jay Guevara. Okay, bye-bye.